Hey guys, welcome back to my YouTube channel and the only princess again and again and again. It's me, Kaya. For today's video, gagawa po tayo ng panibagong video sa ituturo ko sa inyo ang kung paano po mag-download ng sound effect at paano ito makikita sa KineMaster o KineMaster. Okay. And guys, kung bago ka lang po sa akin channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell for more updates or more upcoming videos. Okay, simulan na po natin guys. Guys, babalik na nga po, and bago niyo po muna panoorin itong video ko, please subscribe my YouTube channel and pa-like na rin po and share. Tapos ituturo ko na nga po sa inyo kung paano po kumuha ng sound effect na gagamitin ng isang YouTuber o ng isang vlogger. Punta pa tayo dito sa aking home screen at mapuntahan po natin ang aking YouTube. Yan po, pinusin po natin yan. Pag napindot na po natin yan, may password po, sorry. Pag napindot na po natin yan, makikita niyo po ang aking mga nakalabas yan. Punta po tayo dito sa searches. Yan po yung searches. Tapos i-search po natin sound. Ayun na po yung sound effect. Lumabas na po. Yan po ang sound effect. Pindutin lang po natin yan guys. Lumabas na po yung iba't ibang sound effect guys. Mamili lang po tayo ng isa. At ang napili ko nga po is ito pong sound effect. Yan po yung aking napili, kaya pindutin po natin yan. Tapos po niyan guys, pindutin po natin tong share. Pag napindot, may makikita po tayo dyang copy link. Ayun po. Yan po yung copy link. Pindutin lang po natin yan. Pag napindot na po natin yan guys, punta po tayo sa home screen ko. Pumunta po tayo sa aking Google account. Ito. Hintay-hintay lang po ng kaunti mga guys. Ang aking paborito si Catherine. Okay, search po natin. Ang search po natin is ayun na po, MP3 converter. Kasi guys, pag MP3 converter, ibig sabihin po, yun po is mga sound effect, mga music. Pero pag MP4, pag MP4 converter naman po guys, ang ibig sabihin naman po niyan is mga video lang po. Kaya dito po tayo pupunta sa MP3 converter. Kasi po sound effect yung sa atin. Ayan, pag makikita po natin yan guys. Pindutin lang po natin to guys. Ito pong YouTube to MP3 converter. Yan po, pindutin lang po natin yan. Antayin lang po natin guys. Masyadong inaantok na po ako guys kasi anong oras na po ngayon. Okay, lumabas na po siya. Then pindutin po natin to yan. May lalabas po dyan na paste. Ito po ibig sabihin na paste na to. Ito po yung ginamit natin. Ito po yung kinapiling po natin and convert. Please wait 4 seconds. Maghintay po tayo na 4 seconds. Gano'n naman tayo, diba? Naghihintay. Yeah. Siyempre, maghintay tayo. Skip ad. Ayan. May nakalagay po dyan na download. Ito po yung download natin guys. Kaya, una po tayo magpatumpik-tumpik. Papindutin na po natin para po ma-download na yan guys. Allow po natin. Ayan, nagda-download na po siya guys. Tapos makikita po natin siya sa ating music mamaya. Nagda-download na po ang ating
ang ating ginawa or ating sa tawag sa YouTube. Ayan. Tingnan po natin kung nakapag-download na po ba. Oh, tapos na po ang download natin, guys. Tapos na po natin ma-download. Punta po tayo dito sa music, sa play music. Tapos, hanapin na po natin kung yung dinownload po natin. I-search lang po natin, guys, ang kasi yun po diba yung natin sound effect. Po yung ating kinapilink. Ay, wala pa po ata. Saglit lang po. Siguro po puntahan po natin siya dito sa taas. Ayun po siya, guys. Ito po siya, guys. Yan. Ito po. Pinutin po natin yan. Ayos na po. Tapos punta na po tayo sa aking home screen at pumunta na po tayo dito. Andito na po na yun, siguro panigurado na po. Search na lang po natin. Ayun na po, lumabas na po ang ating hinahanap kanina pa. Kaya huwag tayo magpatumpik-tumpik, papindutin na natin to. Okay, anuhin po natin yan. Pakinggan po natin kung ito po ba talaga. Successful po, guys. Nakapunta po tayo and yun nga po sabi ko sa inyo kung paano po natin makikita ito sa ating KineMaster. Pumunta po tayo sa aking KineMaster. Ito po ang aking KineMaster. Pumunta po tayo dyan. Pilitin lang po natin para po makita natin ang ating dinownload na sound effect. Ito po, guys, ang aking KineMaster. Nantok na po ako, guys. Yan. Yan po ang aking mga nagawang mag-sample pa tayo. Pinutin po natin to, guys. Yan. Pinutin lang po natin to para po ma-edit pa po natin yan. Hindi na po siya kasi po yung ibang picture na delete na po kasi hindi pa po siya nasisave sa gallery. Pero okay naman po yan. Basta po mapapakita ko lang po sa inyo kung andito pa po yung ating ginawang yung pinsan ko po yan. Punta tayo dito sa layer. Yan po ang ating layer. Pumunta po tayo dyan. Tapos may makikita po tayo na mali, guys. Mali po ako pala. Punta po pala tayo sa audio. Sorry po, guys. Punta tayo dyan sa audio. Pag pumunta sa audio, may makikita po tayo dito na ito po, folders. Yan po yung folders. I-click lang po natin itong folders. And ito po yung download. Pinutin po natin yan. Tapos andito na po makikita po natin itong yan po ang ating dinownload. Kaya pinutin na po natin. Yan. Di pa po, guys. Ganyan lang po kadali ang paglipat po ng sound effect dito sa ating KineMaster para po makita natin, and then yung kung paano po makakuha ng sound effect. Yun lang po, guys, and sana po makapag-enjoy po kayo. Ayan, guys, tapos na nga po tayo, guys, and I hope na maging masaya po kayo na sa panunood po nitong aking tutorial, and huwag nyo naman pong kalimutan mag-like, share, and subscribe, and click the notification bell for more updates or more upcoming videos. I love you. Bye-bye po. Mag-comment po kayo kung ano pa pong gusto niyo i-tutorial ko, and kaya. Bye-bye.